mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng kamera. Sa panahon natin ngayon kapatid, ang lahat ng lugar ay napapalibutan na ng kamera, mapamol, kalsada at kahit sa mga tahanan pa. Handa ka na bang makita ang ilan sa mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng kamera? So eto yon. Changing room. Sa video na ito kapatid, makikita ang grupo ng mga kababaihan na nakatapis lang sa loob ng isang silid. Dito ay tinake over nila ang isang tindahan ng damit para gawin ang kanilang prank, kung saan kapag nakapili na ang kanilang lalaking customer ng damit, papapasukin ito sa fitting room at doon lalabas ang grupo ng mga kababaihan at aantayin lumabas ang lalaki sa fitting room at titingnan nila kung ano ang reaksyon ng lalaki. Hindi nila alam na may kamera at prank ito. Isipin mo yun kapatid, pumunta ka sa isang mall para magsukat ng damit. Paglabas mo, nasa silid ka na ng mga babae at sinisigawan ka ng bastos. Ngunit, pagkatapos ng ilang minuto ng pagbukas mo ulit ng pinto, nakita mo na normal na ang lahat. Grabe, nakakahiya talaga yon. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Sa video naman na ito kapatid, makikita ang isang lalaki na naglalaro ng League of Legends habang naka-livestream. At yun nga, maya-maya pa, biglang pumasok ang kanyang stepmom sa kanyang kwarto na walang damit. More of a hell to break up a stream. Yes, talk stuff. Final one. Nagulat ang binata dahil ito ay naka-livestream at makikita ito ng kanyang mga kaibigan. Agad niyang sinara ang pinto. Ngunit ang kanyang madrasta ay sumili pa rin sa pintuan at humingi ng pasensya. Hindi niya daw kasi alam na naka-live ang binata. Hiyang-hiya ang lalaki sa nangyaring iyon at pangiti-ngiti na lang sa kanyang stream. More of a hell to break up a stream. Player of the Year. Ang mga atleta ay dumadaan muna sa training bago maging isang professional na player. Kaya naman deserve nilang purihin na sila ay magagaling. Ngunit ibahin mo ang babae na ito dahil sumali ito sa isang golf competition. Ngunit hindi niya alam kung paano tirahin ng bola ng maayos. At yun nga, tumama ito sa mga taong nanonood. Binigyan pa siya ng pangalawang pagkakataon, ngunit yun nga, doon pa rin napunta ang bola ng golf. Dahil dyan, nag-alisa na lamang ang mga taong nasa paligid niya dahil baka tamaan sila ng golf ball. Ang camel ay ang isa sa mga itinuturing na mababait na hayo. Kumbaga sa Pilipinas, may ihahambing sila sa kabayo o di naman kaya baka. Nasasakyan, sumusunod sa amo. Ngunit wag na wag mo lang itong pagtitripan tulad ng ginawa na ito ni Kuya. Ikaw ba naman tapikin mo yung paa, sinong hindi magagalit, nasipa ka tuloy. Eto pa, balak lang sanang sumakay ng dalawang reporter na ito sa camel. Yun nga lang, wala sa mood ang camel, kaya't hinulog ang dalawang pasahero nito. Panoorin natin. Ang pagiging isang reporter ay napakahirap. Kailangan mong pangalagaan ang lahat pati na rin ang nararamdaman ng tatanungin mo. Mas mabuti na din na hindi ka nakainom tulad nito. Habang ini-interview niya ang babaeng ito, makikita na iba na ang punto ng kanyang pananalita at halatang nakainom. Paulit-ulit niya itong tinatanong at tinawag niya pa itong baby at yun, nasapok siya, tumba ang reporter. Sinubukan pa nitong humabol, ngunit natumba na naman muli dahil nga sa kalasingan. You're in this, you're the boss, she's not, who's the boss in this? I don't really care, Kristen. Okay. Hold on, baby, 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 don't get it. Ang lalaking makikita mo ay galing sa isang opisina at may kinuha lamang na importanteng bagay. Paglabas niya ng pinto, merong isang babaeng nakatayo.
Tiningnan pa ito ng babae habang naglalakad. Pagbukas ng pinto at makalayo ng konti ng lalaki, biglang pumutok ang salamin na pintuan. Nagulat silang dalawa dahil hindi nila alam ang nangyari. Ayon sa CCTV, nakasalanan daw ito ng unang lalaking lumabas. Pero para sa akin, aksidente ang lahat dahil dahan-dahan niya lang naman binuksan ang pinto at hinawakan niya pa ito ng bahagya bago tuluyang umalis. Usong-uso ngayon ang mga public proposal kung saan kukuntsaba ka ng mga tao sa paligid mo at sasabihin na magpo-propose ka sa iyong girlfriend. At ang mga taong iyon ay todo suporta sa iyo. Ang lalaking makikita mo ay kumuha pa ng banda para tugtugan ng kanyang girlfriend sa isang mall. Noong una, akala ko na shock ang babae sa ginawa ng lalaki dahil hindi ito makapagsalita at tila natutulala lamang sa nangyayari. Hello. Sorry to stop your shopping and your eating. Hello. I just have a very special message for a very special girl. This is maybe met 3 months ago. This is maybe first saw each other. This is where I fell in love with you. At yun na nga, nang lumuhod na ang lalaki para mag-propose, pinipigilan pa ito ng babae. Dahil sa ayaw magpapigil ng lalaki, sinapok ito ng ukulele sa ulo. Grabe naman kasi, 3 buwan pa lang silang magkakilala pero magpo-propose na. Pero di naman natin masasabi yung nararamdaman ng lalaki dyan. This is where we met 3 months ago. Oh my God, are people looking? Ang police officer na ito ay sinubukan ng isang big bike at inudyok ng kapwa police na gumawa ng isang stunt. At dahil sa may taglay na habagat ang pulis na ito, kinuha niya ang motor at sinimulang parampahin. Sa 2nd pagkakataon, tinodo ng silinyador ang pulis at doon nawalan siya ng kontrol at sumemplang. Imbis na tulungan siya ng kapwa niya mga pulis, pinagtawanan pa ito. Tumama ang motor sa kotse at yung police officer naman ay humambalos ang katawan sa kalsada. So kapatid, nakita mo na ang mga kakaibang bagay na nakuhanan ng camera. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Whitey. Maraming salamat. I'm out.